Binatilyong nangisda sa dagat sa Caba, hinihinalang nalunod. Naritong report. Hinihinalang nalunod sa dagat ang 15 anyos na si Oliver Mangawang, tubong Caba, matapos mangisda kabilang ang biktima at ilan pang kasamahan sa mga hahatak sa lambat papunta sa Pampang. Para hindi matangay ng alon at may puwersa sa paghatak, itinali raw ng biktima sa kanyang bewang ang ginagamit na panghila sa lambat. Bakit? Anong nangyari? Sabi ko, tita, napalian siya, hindi pa niya maalis, hindi ko rin maalis. Muntik na rin akong malunod, nalulunod na siya, sabi niya. Doon ko naanuhan na nalunod na pala yung bata. Iniimbestigahan ng pulisyang insidente upang matiyak kung aksidente ang pagkalunod ng biktima. For the meantime, under investigation pa po yung case namin. Hindi pa naman nagkausap ng maayos yung family ng victim at saka yung may bangka. Hiling din ng pamilya na lumabas ang totoong pangyayari sa pamamagitan ng investigasyon ng otoridad. Naiintindihan ko naman po yung kuya ko, ma'am. Talaga siguro hindi niya tanggap pa. Siyempre mainit pa, ma'am. Kumbaga hindi ko rin masisisi, ma'am, kung ano yung desisyon ng kuya ko. Kumbaga nakaalalay lang kami, ma'am, nakikinig lang sa kanya. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel-Galban, Balitang Amianan.